Mahal na pong Jesus Nazareno, narito po kami sapagkat alam namin nababasa niyo po ang puso namin. Alam niyo po ang kailangan namin. Alam niyo po ang pinagdarasal namin. At alam niyo po ang pinakamabuti para sa amin. Salamat po at kayo'y tunay na mabuti't maawain. Patawad po kung minsan ang aming pag-iisip ang lagi naming sagot, wala, kulang, wala kaming magagawa. Patawad po kung minsan naging maramot at manhid kami. Kayo po, daman niyo po ang aming pangangailangan. Turuan niyo rin po kaming makiramdam